Ayan, welcome back mga guys, this is your Break It Down yo. And for today's video, nandito po tayo ngayon at tayo po ay napapatanggal ng ating kukot. Yes. Sige na kaya sa ring ha. Ano mo? Anak ko sa karabaw. Ayan mga guys, ang sabi ang kulo ko daw parang kulo ng ng karabaw. Kaya ako na ko di ba malakan, bakluhan. Nahulog. Parang kulang na lasugaron sa paraghitso nga. Tika surrender na siya. Magsabi ka lang kung suko ka na ha. Sige man. Ayan mga guys. Ang amo talaga kulo para patas kami sa amo ko bayad. Nagkato-kanto talaga kami sa mga sa mga taglilibot. Amo talaga yung yung pambakta sa mga kaguguban. Ang tunog san bakluhan malain nang ipapanagad. Nagkukuri. Nadala ko niya, gimabaklo niya. Kasi niya ko paraghitso kay naantos naman lado san amo yun san siki. Maalo mo man naksikisan kuan. Ramos na kami yun. Ay salamat. Ano dun ba dun kung nagawin pero waka kamot di dunak na kami. Paghabubukasan irong maiton. Sayang out siyang sakit. Muna daon. Mauna. Just na magiringa. Grabe guys, ang tunog san kulo talaga makaruko. Kasi Malago dito, do nakatuig ng warabur baklo. Meto na mga kulusan sa katuig na katadila sa yung baklo. Ayan guys, oh. masabay sa pasayim. Hala. Ikaw pa, panhigan tanim kulo. Tawa-tawa si ate, oh. Gilipay. Samantala na kulo. Ah, Bakit masayim ay din? Masabay siya pa ko na sa'yo masawa kay Sain. Ay na pang inuman. samantala sa island dito nalusad simbalay. Ata. Parang yung paggimbabaklo, parang makaharado kang tunog. Oh, sige, manginain muna kayo doon sa ano. Oh, manginain kayo doon. Huwag kayo dyan mag-alaala. Huwag lang kayong malalangkag. Ayan na yung mga gamit sa catering. At ito na sila yung mga catering services. Ayan. Magpakilala kayo isa-isa. Ayan si Joey. Nasa na mga ngaran? Oy, Nunoy. Nanim ngaran? Ha? Serge? Ayan. Ikaw, Nunoy, nanim ngaran? John Mark. Mamara ka na? Mamara ka na? Tala ko, no? Nanang pakiramdam nga naghitso ka, di ka nanimusik eh. Hitsuan. Grabe guys, ang ganda-ganda na talaga. Ang galing-galing talaga ni Ate Isil. Tapos ang mura-mura pa. Hoy, mga taga Northern Samar. Bano ni tag 20 lan kuan. Pagpahitso didi. Ayan, thank you so much Ate Isel. Salamat sa imo pag kuskus balum mo sa amin. Yes, you break it down yo. Ate, mag-hi ka naman diyan. Hello. Ani mo mga ex at pan shout out. Ay ambot sa iyo. Si Brian, si Mark, si Steven, si Constancio.